O, day. Oh, Saan ka na? Ipalaro na naman ako, ha? ano na naman? Hawakan mo muna itong hose. Ayan. Sa'yo yan. Sa'yo yung kabila. Dito ano naman yung gagawin kabila. dito? Ha? Ano gagawin? Gayahin mo lang yung busis ko. Sige. Gaganon ka. Kunyari, ganyan, o. Gayahin mo. Ganyan. Pag nagaya mo yung busis ko, bigyan kita ng 100 bawat gaya, ha? Ito, 100. Yan. Bakit 100 May lang? premyo tayo. Siyempre, para masaya, para magaya mo talaga yung busis ko, usog ka dito. Yan, ha? Para kita-kita. Yan, ha? Larga. Ayos, ha? Premyo. 100. Sandaan? 100 lang, o. Eto. Ayos, ha? Kayo nga katupay, ha? 100, no? Ano May pa? 100 pa. Gayahin mo, ya? Oh. Ho, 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 ho.